Okay, mic test. Hello sa mga friendsters dyan. Hello sa lahat. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-transfer ng funds from PayPal to Gcash. So, pumunta tayo sa Cash In tab. Yun ang unang tab. Tapos, Remittance. Yung third tab. And then, okay, loading tayo. Yun, makikita natin 2,295 PHP pesos. Yun yung funds natin sa PayPal. And enter lang natin yung amount na gusto natin. So ako, lahat 2295. Yun, tapos confirm. Tapos wait lang, maglo-loading, processing. And madali lang to, within seconds mata-transfer na to. Yun, cash in via PayPal complete. Tapos meron yang email notification kaagad. Makikita natin above. Yun, service@intl.paypal.com. So meaning confirmed na transfer na yung funds. At kung bumalik tayo sa Gcash natin, let me check. Yun. Ay, hindi pa pala. Yun. Yun lang kadali. Within seconds. Okay, so yun lang. And sana may natutunan kayo. If you like the video, just click like and subscribe. And if gusto niyo pang madaming videos, just leave a comment. Thank you. Bye guys.